Welcome back again dito sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter. At ngayon may bago na naman tayong pinturang titimplahin. Ang ating titimplahin ay ginaya natin sa quick dry enamel jade green. So titimplahin natin sa semigloss latex water based paint ang jade green. At kung paano antabayanan ang aking bidyong gagawin na mixing tutorial. At syempre, kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter, kung inyong magustuhan ang aking mixing tutorial, syempre, pakipindot na lamang po ang subscribe at i-like at mag-comment sa baba para malaman natin kung anong inyong mga katanungan. At syempre, kung paano ito gagawin, subaybayan natin ang aking gagawin. Tara! Welcome back again dito sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter. Ang ating pong titimplahin ngayon ay simpleng-simple at madaling titimplahin ay jade green. Yan po mga boss. Siyempre may semigloss latex water based tayo. At siyempre may green. Ayan. Siyempre may itim. Ayan, siyempre. Ayan. Simulan na natin. At siyempre kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter, pwede po natin like at i-subscribe ang ating channel kung inyo magustuhan ng ating mixing tutorial. At ngayon po at simulan na natin ang ating yan, naglagay na tayo ng green at haluin lang natin maigi para maganda ang kanyang at syempre maglagay tayo ng itim. Jade green ang ating haluin ngayon. Dagdag pa tayo ng itim. Siyempre kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe at i-click ang notification bell para maging update kayo sa aking mga video pang gagawin. Haluin lang natin maigi. Hindi magbubo ang ating kulay. Lagay tayo ng green ulit. Ang ating titimplahin ay jade green. Napakadali lang po ng ating jade green ng ating tutorial. Ayan, maglagay pa tayo ng konting green kasi ang ating minix ay boysen jade green. Ito ang green natin.
poison, jadegreen. Okay. And lamp black at palo green lamang ang ating gamit. Depende naman po sa atin yun kung medyo may pagka-light yung ating titimplahin or dark yung titimplahin natin. Konti na lang po ang ating ang jadegreen kasi ay sa enamel yan talaga na ano, pero pwede nating timplahin yun sa latex kasi sa enamel meron siyang ready mix na talaga sa enamel.